andito kami ngayon sa Albany Highway at tutulak kayo mapunta ng Albany para sa long drive, a whole week trip kasama ng mga kaibigan. Hello, Sophie! Ay! Ikaw, madam. May konting pahinga muna at malayo-layo pang ida-drive. Stop, William. Hello, good morning sa lahat. First time, 1.5 hours drive. Gusto mo pa-Q-Tix, pre? May pa-Q-Tix ka ba? Oo, pa-Q-Tix. Ano ba yung dala mo? Extra income, extra money lang. Pa-Q-Tix. Pumper parlor? Para, Gusto mo pa-Q-Tix? para ka nagbebenta ng gallbladder. Yung puso tsaka ano. Hindi, parang may kidney sa Kaya nga eh. Extra ano lang. Ganda na po sila sa kanilang almusal. Of course, noodles, pandesal, kape. Testing na po ang drone Sige natin. Wait lang, darling. Wait lang. ni Caramel. Sige, pre. Ano natin na? Kudakan mo ko. Ayan. Almusal na sila. Cupcake. Cupcake. Hey, what's that? Noodle. Si Master. Sayang, nandito sana si Master. No? Oo nga. May bubuyog, uy! Uy, may bubuyog! Kuha ka ng picture. Kape. Isang sakong pandesal. May Mindoro frog sa taas. Ibang palaka rito lumilipad eh. Eto, kanina pa to, nakaabang sa akin eh. May problema ata eh. May problema mo, uy! Ha? You wanna fight me? Dito ka, dali oh. Ganun tayo, tapos bibigyo tayo Second stop na namin. Oh, third stop na pala. Oh, third stop na namin. Kailangan naman ng halian. Gutom na. Gutom na ang lahat. Gutom na yung mangya. Oo. Bubuyog. Handang-handa ang lahat. Hello. Maraming ulam. Ay, pumikit ka. May laing. Andiyan pa sa buhok mo? May adobo. Hinday sa buhok sa akin. Ayun na, oh. Pero beer. Mawala yan. Ako yung sa buhok na riban. Ito isa, ako naglayas bahay na to. Ihatid ko na to diretso sa airport mamaya. Oh. Balutan. Alsa balutan. Ayan, nagre-ready na po si Caramel. Manamis na miss na Caramel. Briefcase. Briefcase number 19. Tat, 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 tat. Ba't ganyan? Ba't ganun? Ganun ba? Lambutan mo naman. ano bang laro yun dati? Game ka na ba? Game ka na ba, Ben? Game ka ba? Game na! Ay, wala tayong sandok, tata. Sandok ay giatay. Alright. Ano yan, madam? Purong ano lang to, gulay. Healthy Gulay. food. So, magluluto daw siya ng gulay. Habang naka-stop. Yes. Anong tawag mo sa gulay na yan, madam? Kiatay? Soy alamegi. Wow! Is that you, Maggie, cooking? Yeah? How'd you do it then? You cut it to just the vegetable, you put vegetables inside, and then you put the vegetables in. And that's it? Yeah. Until
Alrighty. Now I know how to cook it. Fried rice. Abo, ang yaman. Yes. Adobong baboy. Ba? Adobong manok. No, that's enough, darling. Kasi Kanin. we didn't finish. Siyempre, hindi ka Pilipino kung wala kang kanin. Wala kang sandok. Hindi ka Pilipino pag walang kaldero. Dala namin pati yung mismong rice cooker. Ganito ang pagluto ng laing. Sa mga hindi nakakaalam, sa mga sabihin natin hindi Bicolano at gusto matuto magluto ng laing, mukha mo. ang pinakamadaling pagluto ng laing ay lagay mo lang sa kawali tapos initin mo. May laing ka na. May laing ka na. Pahirapan yung sarili mo, bumili ka na lang ng luto dyan sa daan. Cooking show. Si Madam nag-fried rice. Ang bilis eh. Yes. Ito. Nakatakas yung Aba, ang bilis nyo makaluto eh. pass. You like to cook it? What do you read about Mama's adobo? Good, not sarap. Sarap. If I say not sarap, she will gonna punch me. So if I don't like it, I said sarap. Nice chicken. Nice chicken. Yeah, okay na. Pwede kasi lagi ko ito doon direct. Okay. Maki, what's your favorite food from these rates? Of course, my favorite adobo. 1 to 10? I give him 6. No, I give him 9.9. A 9.9? The 1% is less 1% because of the MSG. Magic sarap. Okay. Food, fried rice, vegetables, and adobo. Pang ano? Give me the spatula. Supply ni Governor. Ayun nga. Lunch time na. Uy, kumain na kayo, uy. Pinoy na Pinoy. Perfect combination. Adobo at laing. Daan, wag kalimutan iligpit ang mga kalat. Puno na nga, oh. Wala na.